Ngayong araw nga ay magkakabit tayo ng tiles sa CR dito sa ating Modern Bamboo House. Matagal-tagal na talaga namin itong pinagplanuhan na itatiles talaga yung CR dito sa ating Modern Bamboo House. Nung nasa Luzon pa nga kami ay nagpabili kami ng tiles. Kaso nga lang, yung nabili nga ay sobrang laki. At parang hindi din bagay sa imagination namin sa mangyayari dito sa CR dito. At for sure sa tagal-tagal na stock na tong tiles na to ay parang hindi na din to pwede ibalik. May past vlog nga si Norme nung namili kami ng mga gamit na gagamitin namin dito sa ating Modern Bamboo House. Isa nga sa nabili natin nung panahon na yon ay ang tiles na gagamitin dito sa CR sa ating modern bamboo house. Dito na nga lang din sa loob sila nagmasa kasi yung sahig dito sa loob ay may plano na din tayo na makikita nyo din yan soon sa vlog natin. Ang bili nga pala namin sa tiles na ginamit dito sa wall sa CR natin ay tag 48 pesos each at 40 pieces yung nabili natin so yung nanggasos natin sa wall pa lang ay 1,920. Medyo matagal nga yung process sa paglagay ng tiles dito sa CR natin. Kaya naman kung mapapansin nyo sa video ay iba't iba yung damit na suot namin. Kasi iba't ibang araw din to na video. Sa pagmasa pa lang at pag-ayag ay parang kinukuha na lahat ng oras mo dun. Dito nga ay sinubukan din ni Norme kung paano ba talaga maglagay ng tile sa CR. At oo, tama kayo. First time niya din tong gawin. Alam niyo naman si Norme, di ba? Napaka-explorer. Parang lahat ng trabaho ay gusto niya talagang masubukan. Kaya naman thankful din kami kay Kuya na gumagawa dito sa CR natin. Kasi nga pumapayag siya na subukan ni Norme yung mga bagay na ginagawa niya din. O di ba? Tignan niyo, masaya na siya kasi another experience na naman daw. Kita niyo naman dito na tinuturuan talaga siya ni Kuya ng maigi at kung ano ba talaga yung tamang gawin. Dito. Siguro ang mangyayari nito sa next DIY ni Norme, susubukan niya nang magtiles na siya lang mag-isa. Hay nako, alam niyo naman to, kakaiba yung isip. Pero syempre, kailangan pa niya matuto nang maigi para mangyari 'yon. Kasi yung mga mason, iba talaga yung experience nila. Pag tayong lahat willing tayo matuto sa mga bagay-bagay, for sure naman, kaya din talaga natin 'tong gawin. Kasi ang buhay learning process naman talaga, diba? ba? Kaso nga lang, halos lahat tayo wala lang time para doon. Kasi nafo-focus na tayo sa bagay na nagbibigay sa atin ng income. Mahirap nga din talaga mag dito sa mundo kung wala tayong income, ba? Diba? So, may mga bagay talaga na kahit gustong gusto mong gawin, kailangan mong i-sacrifice. Kasi nga, pag susubukan mo, wala pa rin naman talagang kasiguraduhan kung mapupush through, ba? Diba? Or di kaya kung magkaka-income ka ba? Kaya sa mundong to, hindi may iwasan na madaming frustrated. Kasi nga, may mga bagay na gusto silang gawin para sa sarili nila na ikakasaya nila. Pero walang susuporta. Lalong-lalo lalo na financially. Tulad na nga lang sa nangyari sa amin ni Norme. Siguro nga, may mga nakakaalam na nito, pero sasabihin ko na lang din. Nag-start kami mag -vlog sa YouTube 2020. Syempre, sa pag-vlog mo, kailangan mo din talagang gumastos. That time, wala talagang support sa amin financially. Kaya naman, nakapag-stop kami sa pag-vlog that time. At ilang months lang din talaga yun nagtagal. Kasi nga, wala eh. Kapos. Marami kami sinubukan ni Norman na negosyo para makapag-sustain sa mga pangangailangan namin. Tulad ng pagbebenta ng kakanin, naglalako kami. Nagluluto ng kimbap at dinideliver yun door to door. Nabansagan na nga kami na kimbap rider -y. Hanggang sa dumating sa 2021, bagong taon yun, na-establish namin ang Team Lady Boss Clothing. Yung capital namin doon, inutang ko pa sa best friend ko. Simula noon kahit papano, nakatulong talaga yung sales namin sa Team Lady Boss Clothing sa panggas. O di kaya panggaso sa mga lugar na pupuntahan namin para i-vlog namin. Halos araw-araw nga kami bumabiyahin noon kasi nagmi-meet up kami sa clothing namin. Kahit nga madaling araw ay ginagrab namin kasi sayang yung sales. Kahit ulan man or init, e nagugo pa rin talaga kami kasi wala eh. Kailangan talagang kumayod. Dahil nga doon sa pagsisikap namin, nagka-income na kami sa wakas sa YouTube. At yung 5k na yun na first income namin, binili namin ng Entercom for better communication tuwing nababiyahe kami kasi more on travel vlogs talaga si Normie dati. Nung bumalik siya sa pagbablog pero yung pinaka first na vlog talaga namin ay pagpaprank na kaming dalawa. Kla lang, parang ang sarap-sarap lang talaga balikan yung mga panahon na yon na parang hindi kami makapaniwala na ngayon hmm. ang layo na pala namin. Well, sabi ko lang pag may pangarap kayo, may goal kayo, huwag kayong tumigil. Sipagan nyo araw-araw. Eventually magkakaroon din talaga yan ng result. Magtiwala ka lang. Sa kakakwento ko dito tapos na pala si kuya sa paglagay ng tiles sa wall natin. At ngayon nga ay sisimulan na din yung sa flooring. Ang presyo nga pala sa tiles na to ay 52 pesos. At bumili kami ng 35 pieces. So yung nagastos natin sa tiles dito sa floor natin ay 1,820. Sa wakas nga ay matatapos na CR natin. Hindi na tayo doon sa pakalat-kalat lang. Huy! Tinanggal na nga lang muna ni kuya itong anidoro natin para daw maayos yung paglagay ng tiles. Ngayon ko lang talaga nalaman na pwede palang gawin to. Grabe talaga yung pasasalamat namin kay Lord sa mga blessings na natatanggap namin ngayon. Gusto ko lang din sabihin sa inyo na nag-antay din kami ng matagal para makamit namin kung anong meron kami ngayon. So ikaw, habang nagsisikap ka para sa pangarap mo ngayon, dadating na dadating din yung panahon na ikaw na din talaga ang papaburan. Basta ang pasisikap natin, sabayan natin ang dasal ha. Dito nga ay kinabit na ni Kuya yung laboratory natin. Siyempre, kailangan natin to pagkatapos natin mag-push, meron tayong hugasan, di ba? Nga pala ang total na semento na nagamit dito sa CR natin ay anim na sako. Tapos ang per sack dito ay 200 pesos. So sa semento pa lang nakagastos din tayo ng 1,200 pesos. Dito nga ay naglalagay ni na si Kuya ang adhesive. Ito yung nakikita nyo na puti na naan ng tiles. Para nga din daw static tignan yung CR namin. Bumili din si Norme ng mirror. Yung bili namin dito ay 500 pesos. Sa mga design sa bahay nyo, marami na talaga kayong mapagpipilian sa panahon ngayon. Meron na sa mga online shops or mga shop na malapit sa inyo. Ito nga pandikit na ginamit ni Norme ay dati na namin tong nabili. Noong nag-DIY din siya sa kwarto namin sa Tagum. After niya nga ma-set up lahat ay naglinis na sila dito sa CR natin. Kasi nga excited na daw mag si Norme kasi masarap na daw mag-CR dito ng ngayon kasi maganda na. <laughs> Char lang, kami talaga kasi yung tipo ng tao ni Norme na ayo namin na may masasayang na oras. As long as kaya ng katawan namin or may oras pa gagawin, gagawin namin yung mga trabaho na kailangan gawin para kinabukasan ibang trabaho na naman ang magagawa namin. Bago nga mapintura sa kisame sa CR natin, nilinisan muna ni Norme tong brush natin. Kasi nga, gamit na gamit na to sa taas pa lang. Yung napag-usapan namin kay kuya na gumagawa sa tiles sa CR natin ay yung pagkabit lang ng tiles. Kaya naman, si Norme na ang magpipintura sa kisame sa CR. Okay lang din na kasi may mga pinapagawa pa din kami kay kuya dito sa ating modern bamboo house. At least double time yung mangyayari ngayon. Yung kulang na nga lang dito ay yung bintana natin. Siguro sa susunod na lang yan. Maghahanap pa kami ng tao kung sino yung pwedeng magkabit dyan. Ang total nga na nagastos natin dito sa pag-improve sa CR natin ay 5,440. Pero sa total na yun ay hindi pa kasali yung labor. Paano sa susunod na naman? Salamat sa panonood. Bye!